Kaya Tagalog natin. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! So, unboxing tayo ngayon mga kagamba. Welcome back to my channel. Magandang araw sa inyo lahat mga kagamba. So bago tayo mag-unboxing, shoutout muna tayo. Mabilisang shoutout to mga kagamba. Shoutout kay Jis Eli Samudio, kay Justin Ignacio, GTEB, Jenry Baruso, Sian Gaming PH, Lito Balita ng Lipa Batangas, kasi Jumar Balita. Shoutout sa inyo. Kay Rico Garcia ng Lipa Batangas, kay Sir Alan Alcansi ng Lipa Batangas. Ayun, kumusta ka na dyan, sir? Ayan, panoorin natin mga kagamba, unboxing natin. Mga kagamba natin, dumating lang. Mabuti ha. Tumingin kayo sa akin. Sampalin ko kung putong ino. Tumingin kayo sa akin. Ayan, Tagalog natin. Next. Ayan. Tagalog. Ayan. May nagsapaw. Umbot sa langaw. Ano yung gamba natin ha? Ganyan yung Tagalog natin. Ayan. Mahaba yung kaha na yan ha. Mahabang kaha yan. Yan. Bali 1.5 lang tong ano natin ha. Tagalog natin 1.5 lang. Ayan, uulan na. Ano ko na, uulan pa. Tutulog na. Five to 1.5 na Tagalog to. Ayan. Tagalog lang tayo mga gamba. Huwag na kayong papatol sa Bisaya kung ayaw nyo ma-scam. Mga bobo kayo.
Tulas. Ayan. Alright. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simandaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok.